Kaya maraming bisita na mga tao. Ayan, sa tita ko daming tao rin, no? Hinihintay na kami. Pagayari naman namin maligot, magsiuwi. Gala naman, ayan, mamiesta na naman. Mamiesta na kami. Kasi huling araw na namin. Pero ano na rin po, kumain na rin kami ng konti doon sa tinuluyan namin sa tita namin. Shout out sa tita namin si Norma Rekil, yes. Papunta naman kami doon sa mga tita namin. Kasi lahat kami invited doon sa mga bahay-bahay nila. So tara po. Bakit tayo? Ayan. Bakit naman? So maraming video kayo sa daan kaya di tayo nag-ano po doon, nagba-vlog dito ng sa dumaingay po. Copyright tayo doon. Dahil may video kayo doon sa baba. Dito hindi masyado. Purandaan dito, sementado pa rin yan. Palusong yan, oh. Harap po itong nasa Baguio tayo. Kaya balang araw po magiging parang Baguio po itsura nito. Dahil matarik. Ay, copyright na naman tayo. Tamo, puro pagkain po namin pupuntahan. Ayan, may sabaw sa bago. Puro pagkain namin pupuntahan. Sabaw. Anong luto ito, Tia? Ayan, Ito kung may may saging. Yan. Yung minuto Ito kung may saging. Yan. Bataw. Bataw, patani. Ay, ito yung favorite ko. Ano ba to? Ito yung dinuguan. Ito? Laing. Laing. Ito po yung laing. Dinim lang dito sa tita ko. May atsara pa, oh. Atsara. Ay, Snow, lumayas ka na. Mapangang ka ni Kuya. Snow. Snow bear. Ay, siyempre may saging. Hindi pa kami naman sa pagkali para Gusto ko mag-shoutout. Shoutout po pala sa pisang ko. Ito, si, ano mo? Buboy. Ay, si Kuya Buboy. Ay, si mas matanda sa atin. Mas matanda ko sa inyo. Ay, kuya nga. Ito mga, tita ko po. Asawa ng tito ko. Tara, kain na naman po tayo. Ito, pisang ko maganda. Ano ba yung mag-shoutout yung pisang ko? Wala. Ay, hiyaon. Anak man niya, ano yan? Kuya Tone. Tone. Ayan, pangalan niya? Hindi, pangalawa. Pangalawa. Kamukha pa rin. Pandokon mo pa. San? Dito ako nagtataka. Sana na to? Bagong luto pa lang pero sira na. Kasi isda. Ang tawag sa Bicol isda. Oo. Sa Tagalog sira eh. Wala, sira na eh. Bagong luto pa lang po. Oh. Sarap. Isda po kasi sira ang tawag sa Bicol. Sa isda. Ayan. Kaya na po tayo. Ayan ang pagkawin sa labas, no? May saw-saw pa asukal. Kaya nyo latik. Saw-saw pa kabang kasi yun. Shoutout din po ulit sa tita namin. Naku, dami nilabas. Bata sa Talagang may merindalan. nata ng kanduang Merinda talaga. Ano yung juice? May bata, kasapatos pa. Sana yung pa man ako magsakat. Bata, nahulog na dyan si Sisay. Aki ni Pinait. Minug pa pagkahundig din dismaya daw. Malaki? Pero, Nako, sapayin mo na. Buka mo lang.
malaglag. Sunod kay Pilit. Bukay mo lang. Yay. Aw sunod kay uning Ito lang. pangduan sunod kay Pilit. Oh, bulok. Kamay mo na lang kasi. Ayan o. Gaan-gaan eh. Ow! O tumato na tayo. Bungol na bagay sa nga. Alang na. Magpunta pa kayo. Luminagabog ka dito dyan. Dahil nagpahirap siya sa ina niya. May luminabunaw. Dahil nagkalaw. Pipilit man natin dismayo. Ako sa uminagapaga. Siya pala nahulog na. O dahil nagkakalo sa ba. Sige nung siyaw. Ito ano? Green. Sabi. Ano? Sarap. Sarap. Dami. Prutas ng para sa hindi mga tapat na kaibigan. Balimbing. Asin. Asin? Maasin. Mukhang saan ka kaya? Tanggal ang dedo to, Jinjin. Ha? Kaya mga kadiskarte. Dropping tayo. Pagkatapos namin kumain, ngayon gala naman kami sa tabing dagat dito. Ayan, kasama ko yung pinsan ko. Ayan. Si Kuya Mio. Mio, ayan. Anak ng Kapatid ng tatay ko. Ayan po. So dito, pinasyal kami sa dagat. Malapit lang din po ito dun sa amin. So mga 20 minutes lang po andito na kami. Ayan. Kasi may sarili service naman siya. Ayan, pinasyal kami rito. Kasi pupunta kami dun sa bahay nila. Ayan, napakasarap pala dito. Ang hangin. Ayan o. Ayaw maulit na. Dami po. Oh. Ano ba yan? Anong tawag ito? Umang nga, umang. Umang digdig. Umang. Ang dami po. Ayan o. Wow, dami o. Ang bilis pala tumakbo niyan. Ayan, parang talangka. Oh. Ayan, so dito po tayo sa seawall ng ano nakakasakop pa rin? Malinaw. Dito pa po ito sa amin sa Baybay. Barangay Baybay ng Malinaw. Balading pa rin eh? Di, malinaw. Malinaw. Bye-bye. Pero barangay bye-bye. Barangay Baybay po sa amin sa Malinaw. Ay, yung ano yun? San Miguel yan. Ayan na, San Miguel. Ayan, mga taga San Miguel po. Ayan lang po ang ng lugar ng San Miguel. Ayan. Lapit lang po. Halos nasa ilang kilometers lang po siguro yan, oh. Baka nasa 3 kilometers lang. Wala pa. Picture daw muna. Ano ang pinang... Uy, naku! Oh, sarap po, oh. Baba ka doon. Yan, mababa sila, oh. Sarap po dito. Napakasarap po dito. Talagang napakahangin. Kaya namiss ko po yung lugar namin na to dahil sa tinagal-tagal po ng panahon. Ngayon lang po ulit nakauwi. Napakasarap po talaga. Kasi lahat ng pasyalan nandito na. Talagang namiss ko po ito. Halos andito lang po sa lugar mismo namin. Kahit lakarin mo po pwede. Ayan, ito sila doon. Gala-gala. Oh. Ito sila ng bangka. Oh, yan maraming yan. Sarap po. Oh, lumikrop na pala. Basta. Tara, taga San Miguel. Shout out po sa inyo lahat. Lapit-lapit ng inyong ano. Tabaco sa pier. Tungtong na San Roque. Seawall. Ayan. Ano pa, sa ngayon po hindi pa po mahaba yung wall niya. Kasi dudugtungan pa lang daw pala yan. Sarap. Tara, gala tayo.
Ito yung menu dito. May angkla pa oh, laki. Tara. Gala. Uy, sarap. Uy, sarap. Huwag ka magbabasa. Gustong-gusto ni Dodo. Uy. Selfie, selfie. Nakakatakot mo nga alam nga pagka maliligo ka dyan. Kasi tatangayin ka sa gitna tapos babalik ka sa gilid niyan. Natalunan ka na. Sarap po. Lakas ng alon. Yan. Napakahangin. Nagkaputik tuloy pa ako. Kasi ako pa. Punta tayo sa bahay ng aking pinsan. Ayan. Bulkan mayo namin. Ayan. Mas malapit po rito. Kita ang view. So ayan mga kadiskarte, andito po tayo sa Bulkan Mayon. Ayan. Malapit lang po yan. Sa camera ko lang po malayo pero ang lapit lang po yan. Kung mapapansin nyo po yung katabing bundok po na yun, yun. Ayun po yung bundok na inakyat natin kanina. Yung inakyat po namin na may waterfalls. Yun po yun. Sa may paanan po, doon po kami nakatira. Sa ano na yun. Bundok na yan. Malalapit lang po parehas yan. Okay, magsiselfie na uli muna kami dito. Para may remembrance.
Hanggang sa impaan. Pwede mo na to. Papatay na natin. Parang nasa bahay pa. Papatay na natin. May natang pa. Ay, ika kung pwede pa. Pwede pa. Pero araw na kainin. Yan, ano makiling. Dahil mo kimahilig. Araw ka, araw na yung sa namahiling mo. Oo, dahil ako mahilig. Pangit. Baba ka muna nga dun. Malamig. Kulang tayo sa ano. Dapat may araw kasi. Sud ba sana? So ayan, mga kadiskarte, dito na tayo sa taas ng Bulkan Mayon, sa may kalagit. Hindi pa naman po ito asing taas eh. Andito lang tayo sa may paanan pa lang yun. Napakaganda po sana ng tanawin. Ang problema so, puro hamog. Yan, hindi po makita oh. Masama po ang panahon. Medyo may ulan-ulan, tsaka napakahamog po, ang lamig. Para tayo nasa Baguio oh. Ano, may aero pa po ditong Sky Drive in. Meron dito palang kwan, tulugan yung mga gusto matulog dito. Yan oh. Ganda sana dito. Pwede pa kami tumaas pa dun sa may tuktok sana. Ang problema, mahamog, umuulan. Hindi namin alam kung makakakita tayo maganda. Pero ito last day po namin to ng gala. Kasi pauwi na po kami ngayon, mamayang hapon. Ayan oh. Kasama natin si Pinsan. Ayan. Kaya mga kapatid ko. Ayan. Tsaka yung anak ko. Ayan. Wala. Masarap po sana. Pero medyo ayan, ata mo oh. Lumakas pa. Do, pag sombrero ka. Ayan. Ayan mga kadiskarte oh. Di na makita. Ayan. Masyado na pumamog. Buti sa camera natin medyo malinaw pa. Oh. Ayan oh, hamog na po hanggang dito na sa kapatid ko. Hindi na masyadong halata. Uy, hindi na makita. Para tayo nasa ano na. Tuktok ng bundok, wala pa nga. Nasa Mas maganda sana doon yung view sa view po doon sa pinakataas. Kasi andun po yung pinaka tourist spot. Andun po sa tuktok pa. Oh. Ano, tuloy pa kita? Wala, sayang ang biyahe kita. Bahala na, oh, tuloy pa tayo doon, bahala na. Basta mahalaga, importante. Maganda po sana yung mga landscape ay baba. Ang takot pa doon ang picture. Ayun nga ano eh. Ayun o, ayun maganda yung view, skyline. Nasaan na sila? Diretso ba? Oo, diretso. Diretso ba? Nasaan na yung dalawa? Diretso ba sila? Asa ba sila? Si Darnaw. Alam nga doon kayo sa kabila. Si Darnat no. Si Darna. Ang piso. 1 peso lang to. Saan kita yung maparada? Oo na. Ito. Okay na natin pa. Hindi babasa. Radish. Start now. Ay, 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 ay. Diskarte dito na tayo. Ganda sana. Ang block. Ganda pa sana dito. Problema, hindi natin makita. Zero stability talaga. Lakas na. Sayang. So ayan mga kadiskarte oh. Yan oh, I love tobacco sana. Tapos ito, laki ng
tabi oh. Laki ko ng gulok. Tak, sir. May mga pampusin ako dyan, sir. May tak. Laki. Pwede kayo sa picture, sir. May generation lang. Grabe. Kaya naman tayo yung kansad mo hawakan yan. Oo nga. At yan sa ilap tabako. Oo. Gura ano mong papicture dyan? Gura ano? Kahit donation lang. Donation Wala lang. man. Palang sa loob. Taod-taod. Kahit patayo lang. Pwede naman hawakan, sir. Oo. Kaganyan lang. O kaya. Oh, laki po. Laki ng gulok. Maganda naman yan, sir. Ay, stainless na sana eh. Taod-taod. Ano muna kami? Napakasarap po dito oh. Kaso talagang di natin pwedeng anuhin. Nasa tuktok na po tayo niyan ha. Ayan, napakaganda po sana dito tayo. Kaya lang ang problema, ayan oh. Hindi natin makita yung paligid dahil sa hamog. Talagang basang-basa ka pagka sa hamog pa lang. Ulan-ulan pa. Oh. Sayang. Giba na yun oh. Halaman dahil po oh. Yan. Mahilig sa halaman dyan. Ayan, dami oh. Sige. Hawak lang kita. Kinuha mo na yung susi. Yeah. Mana? Hindi, ano pa kita? Sa baba. Yo. Mapauran kita dito. Ba yun, planetarium. Ayan oh. Planetarium ba yan? Mayon balit. Planetarium. May payong, hindi ginagamit. Baka mabasa yung payang. Patawa ka ah. May payong hindi ginagamit. Yung pala, nakalimutan. Oo. Ang lasan. Sayang po. Di natin makikita yung mga view. Ganda ng view sana dito po. Di natin makita dahil nga sa sobrang hamog. Ayan. Pagpababa po yan, napakaganda doon. So talagang wala, di po natin magagawa ng paraan yan. Ano yan eh? Pigibukaan. Mga building yan, mga hotel. Hotel yan. Pig-renovate. Function yan. Pangsunod ano? Dakula na talaga. Gusto lang ano talaga. Ito simbahan. Simbahan yan. Ay oo. Ayan po yung simbahan sa taas. Itong bundok ng Mayon. Sarap sana dito. Kaya lang, pasensya na po at di natin makikita mabuti. Yan, Holy Rosary Mountain. Anong kain eh? Anong baryo ini? Tabako pa ini. Tabako City po dito sa Mayon. Nakakasako pa po ito, Tabako. Kaya malapit lang po ito dun sa amin tinitirhan din. Sa kalating oras lang po yung binahin namin. Nakamotor kami, nagsingle na lang kami. Para hindi po hassle sa daan. Ang daming pwedeng libutin. Kaso talagang mahirap. Ilagay mo sa ulo pa, di ka mabasa sa ano. Yan na. Mga bonsai po, mahilig sa halaman. Dito marami po. Yan o. Ang gaganda. Yan o. Napakataas po natin o. Yan, sobrang tarik. Napakasarap po dito sana. May daan din po. Ayan po dinaan natin sa baba o. Ang kalsada, paikot. Ayan, ayun sila. Sayang talaga oh.
Sarap ng paligid po, di natin na masyadong kita. Pero ini-enjoy na po natin. Sayang po yung gala natin. Pray lang naman po eh. Oh. Ganda po dito. Mayon, skyline. Ba? Skyline pala. Diyan sa gitna ka ng ano, Mayon. Yan, dyan ka. Yan, pa-picture si Bunso doon. Souvenirs na. Kaya no, yan, sa taas. Taas yung pa yung Mayon, skyline. Evacuation center pala yon. Hotel. Wala, di natin makikita. Si Insan umiikot. So gala si Insan dito. Ito yung talang libutan din nila ang mga tropa niya. May daan po dyan pababa. Oh. Po mga kadiskarte, oh. Wala, talagang hindi tayo pagbibigyan dito. So napakasarap pala dito. Talagang sabi ni Pinsan, dito ginaganap yung alay lakad kung tawagin. Parang procession po yun. Mula doon sa umpisa ng pinanggalingan natin, paakyat dito, lalakad lang. Kaya napakahaba, napakalayo. Bawal ang motor sa taas, bawal ang sasakyan. Puro lakad lang daw. Kaya puno daw ito ng ano na to, spot na to. Wala. Alas napakaraming tao. Dadalhin po dun sa kapilya dun yung ano. Yung parang yung poon ano? Yung poon. Ano? Yung alilakad na yung poon yung... So, pinakababa. Oh, yun. Yung mismong ano ng poon ng ano ng... Doon sa simbahan. Dadalhin nila sa paakyat ano? Yung pala yung ano dito. Yung santo. Yun, yung poon. Poon sa Tagalog. Santo dito sa ano pala. Santo rin naman pa sa Tagalog. Ayun, nag-zero stability na naman po. Halos di na po natin makita yung dinaan natin sa baba. Yan, oh. Oh. Napakalamig pa ng hangin. Pati ayun, laging basa yung ating balat dahil mahamog. Si Dodo, takbo ng takbo, basang-basa na yung ulo. Basang-basa na suot mo nga. At mamaya lagnating ka pa eh. Yari. Yan, bawi na lang sila sa selfie. Tayo doon, nag-selfie rin tayo dyan. Nakadiskarte, yan po sana istura niyan pagka magandang panahon. Ayan po, pakagandang tunawin. Ayan pa po, oh, ayan, nasa likuran natin na yan, yan po yun, oh. Pakaganda, yan pa po, oh. Sayang na, di natin nakita. Hala, talagang hala, walang pag-asa. Sana yung ano, turista, kaso di man makakita, dumadami na sana. Lalo pag No Sabado, choice. Domingo. Oo. Sabado, Domingo. Oo. Sabado at Linggo marami. Yung mga alin ko. Spider-Man andun, no? Sa San Goku. Natas pa kami lang. Spider-Man, sanggo pa. Tapos pa kami. Ay, uni ang ano. Diyan ka pala. Oh, si ano to? Si America. Wonder Woman of America yan. Uy, San Goku. Diyan ka pala. Diyan ka nag ano, Super Saiyad. Uy, Minions. Uy, ando si Spider-Man sa taas. Uy, merong kalbo rito. Si Saitama. Ayos. Maganda rin, oh. Oh, do, si Saitama. Lapit ka doon kay Saitama. Oh. Nasunto ka niya ni Saitama.
Tayo maray na naman. Let's go! Uwi na kami. Dito po pababa, hindi na kailangan natin mag-gas. Puro lang alalay ang gagawin natin dito. Dahil dire-diretso po sa bitokang manok. Yan. Okay. Nakakatakot lang yung daan kasi madulas. Yan, ulan po. Mahamog pala, tsaka may ulan-ulan kasama. Dali mo ng patay ito. Patay na ito. So, ayan mga kadiskarte. Dito po sa baba, maganda panahon. Wala pong hamog. Doon lang sa taas talaga panay umuulan. Mainit puro na sa kabila. Doon lang sa taas ang bundok yung mapangit ng panahon. Dito po mainit o. Ayan o. Saka walang hamog. Tingnan mo naman oh. Gaano kainit po dito, tingnan oh. Kaganda ng panahon po rito oh. Oh, mainit po dun sa baba. Ayan. Mainit yung panahon. Ang ganda dun. Oh. Ayun bundok po oh. Ganda. Mainit po dun sa baba. So tara na po. Tara. Kami natin na baon. Kinagayak na. Isang kahon malaki na saging. Ito pa. Ayun pa. Ayun pa. Ayun pa. Ang dami po. Dami natin prutas at gulay. Ayun pa. May ilong na yan? Oo. Ito pa. Dadalhin namin. Baon sa daan. Baon. Baon pa. Dami oh. Ayan, baon pa na baon. Dami pa. Nakabili na rin po ako ng pili. Ayan. Ayan. Iba na. Saka bumili tayo ng mga saging ayun. Tinapay dito sa Bicol, yung mga sinasabi nila Panligaspi at saka pinagong. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo yan. Basta yan, special na tinapay dito sa Bicol yan. Mainit-init pa. So ayun, naka-ready na. At yung pa iba sa loob. Hinintay lang namin service. Karte, naka-ready na tayo, kami lahat. Ayan, napakadaming bagahe. Napakadami. Ayan, yan pa. So ayan, dami. Ayan, dami po oh. Yung bagahe namin at saka yung mga pasalubong na putas. Nakalimutan nyo yung pansit salamat ba kay to? Insan. Yan. Yung pansit ba to? Ayun nga. Ayaw mo na yan. Pag nag-aaging ligaw, pwede ka mong makabakal. Pero Ay, pwede ay, gumaagyan tiyo eh. Di paruhan dyan sa sentro ko igwa. Yan na ito. Baka mga maanghol. Yan po yung ating karga. Yan. Yan po yung ating sasakyan. So markilala lang po kami kasi hindi na po tayo magbubuhat. Ha? Alis na yan? Ayun. Sarap. Yan, nakarga na po. No, bigyan mo kami daw.
Bumaba ka dyan. Eh. Bakit tagilid? Apa? Ini dah apa ini apa? Tapusan Manila. Iya ano? Bagat. Bagas budak apa? Iyo. Ay baka mo po Manila. Mga saradit sa na sa nagarga. Kung pili ako dyan ng tiraw. Babaw. Kaya mo na lutuan. Hindi na lang siguro pilay. Awiyo. Mana si Papa? Uni-uning karton dyan. Kaya ng karton nila. Kaya ng karton niya. Kaya tikti mo na. Tikti mo na. Ano yun? Pwede sa araro. Baklod na sa primo. Nakaagi. Hindi pwede pa araro. Bakong nasuot. Sabi ko na, Lara. Dahil mga inaubos ito. Ano pa? So ayan. Lola, ayun na, atiya. Salamat. Salamat, atiya. Kan? Daman. Thank you. Tiya, tiya. Oo, iyo. Oo, lang. Tiyo. Kaya, babae. Thank you. Ah, si Tiyo. Lano? Dahil na. Kaya, babae po. Ano ko dito kayo? So ayan, mga kaskarte. Ayan na. Bye-bye. Eh, si Dudo. Si Papa. Saan si Papa? Sa likod. Yan, bye-bye po. Bye na kayo. Jen. Si ano? Bye na Jen. Bye Mama. Okay, let's go po. Uwi na tayo. Papuntang Nueva Ecija. Yun na. Kaya pa ka? Yun na. May mga. Happy trip. Tita niyo pa yan, Tita pa pala, oh. Oh, bless na po. Sa kanin daw, sayang kang aircon. Bye-bye. Okay. Okay po, let's go.